FM. Magandang araw sa inyo mga idol. Itago niyo na lang ako sa pangalang Gabby. Hindi na ako masyado magpapakilala dahil ang tanging nais ko lang ay ibahagi sa inyo ang sarili kong kwento. Alam ko, nakaramihan sa atin, mayroong trauma na dinadala sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Na kahit sino pa ang dumating sa atin, hindi yun madaling mabubura. Ako yung tipo ng taong hindi madaling magtiwala sa iba. Hindi ako mabilis magpaniwala sa mga naririnig kong papuri sa akin dahil parati kong iniisip na baka inuuto o niloloko lang nila ako. Kaya lang mga idol, mayroong isang tao na dumating sa aking buhay. Si Jerwin. Ang namumukod-tanging lalaki na naging malapit sa aking puso. Dahil mo namang in-order, hindi natin ito mauubos. Hindi, take out natin mamaya para may pasalubong kay Tita Belen. Basta kumain ka lang ng kumain, okay? Okay, salamat nga pala sa libreng hapunan ha. You're welcome. Ano, nagustuhan mo naman, di ba? Oo naman, lalo na yung chicken. Ang lambot kaya ng karne. Sabi ko na nga ba magugustuhan mo rito eh. Di bale, babalik tayo rito sa susunod. Gusto mo, isama pa natin si Tita. Ano gusto mo? Ay, teka, sandali, may nag-chat sa akin. Si mama pala. Ano meron? Pinapauwi ka na? Well, 7 pa lang ng gabi ah. Nahanap ka na? Oh, relax. Nagpapasuyo lang sa grocery store. Wala na raw kasi siyang oras na mamili bukas eh. Total naman daw, kasama kita. Magpatulong na raw ako sa'yo. Okay lang ba? Sige, walang problema. Tara. Marami-rami to ah. Ang haba ng listahan eh. Meron pa siyang mga pa special request. Nagpapabili ng panlinis sa sahig. Yun daw, Star Wax, Floor Wax, kintab ay to the max. Sige, hanapin natin yan. Okay, o nga pala. Nakita kita nung isang araw na may kasama kang babae. Lalapitan sana kita kaso naisip ko baka makaistorbo ko sa inyo eh. Sino yun? Tinatawa mo dyan, may nakakatawa ba? Nagsaselos ka ba? Ha? Ako magsiselos? Bakit naman ako magsiselos? Bakit mo tinanong kung sino yung babaeng kasama ko? Hoy Jerwin, huwag kang assuming Hindi dahil nagtanong ako sa'yo kung sino yung babaeng kasama mo, nagsiselos na ako. Hindi, pwedeng curious lang. Sabagay. Bakit nga ba ako nag-expect na magsiselos ka? Mukha namang wala kang pakialam sa akin eh. Di tulad sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero seryoso, pinsan ko yun. Yung babaeng kasama na nakita mo? Wala yun. Galing siyang Davao at nagpasama sa akin na mamasyal. Hindi naman yun yung gusto kong marinig eh. Gusto kong malaman kung anong ibig mong sabihin doon sa sinabi mong hindi tulad ng nararamdaman mo para sa akin. Wala. Kumain na lang tayo. Ay nako, hindi ako kakain ng di mo sinasabi. Okay, fine. Gusto mo ba talaga malaman? Magtatanong ba ako kung ayaw ko? Mahal na kita, Gabi. Ha? Hindi mo ba napapansin ang mga ginagawa ko sa'yo? Pero kasi magkaibigan tayo, Jerwin. Bakit ko naman iisipin yun? Ba't ako mag-iisip ng kung ano-ano tungkol sa'yo? Gabi, ayokong maging kaibigan mo lang dahil lang gusto ko. Ako yung lalaking magpapasaya sa'yo araw-araw. Basta magiging makasarili man ako sa sasabihin ko, pero ito kasi talaga yung nararamdaman ko sa'yo. Hindi ko kayang makita ka na may kasamang ibang lalaki. Gusto kong maging sa akin ka ng buong buo. Yung puso mo. Alam mong malabong mangyari yan. Hindi pa ako handa sa mga ganyang bagay. Maghihintay ako. Kahit gaano ko pa katagal yan. Papatunayan ko sa'yo na seryoso ako sa nararamdaman ko na hindi lang to basta isang laro lang sa akin. Tutulungan kitang alamin kung ano ba talaga ang tunay mong nararamdaman para sa akin, Gabi. Kahit isang beses ba, naisip mong hindi tama to? Bakit ikaw, Gabi? Natanong mo na rin ba sa sarili mo kung kailan mali ang magmahal? Kasi ako, wala akong ibang iniisip kundi ikaw lang. Wala akong pakialam sa iba dahil ikaw lang naman ang nakikita ng mga mata ko eh. Ikaw lang ang mahalaga sa akin. Wala nang iba. Mayora Iska Morena,
Ilang taon na rin nung huling beses na nagmahal ako at pumasok sa isang relasyon. At simula noon, pinangako ko sa sarili ko na hinding-hindi na ako muling magmamahal pa. Pero, aaminin ko na si Jerwin ang pinakamabait, pinakamalambing at pinakamapagmahal na manliligaw ko. Ilang linggo rin siyang nanligaw sa akin bago ko siya sagutin noon. Naging magkarelasyon kami na wala akong nararamdaman na pagmamahal para sa kanya. Dahil para sa akin, isa lang siyang gamit na mapapakinabangan. Huy, bes. So ano na? Ano nang balita sa inyo ng jowa mo? Ikaw simula nung naging jowa mo si Jerwin, wala ka ng ibang kasama kundi siya. Ay nako, nagtatampo na ako. Baliwag ka nga magtampo dyan. At bakit naman hindi? Nakalimutan mo na kaya ang pretty mong best friend? Iba na talagang in love. Ewan ko sa'yo. Magdadrama ka na nga lang, kailangan mo pang banggitin ang salitang love. Alam mo namang hindi na nag-i-exist sa mundo ko, no? Wait. Huwag mo sabihing, Yes. Yes na yung sagot ko dyan sa tanong mo. ang sama mo talaga, Gabi. Bakit? Ano masama sa ginagawa ko? Di ba dapat nga matuwa ka pa sa akin dahil mabait akong tao? Alam mo, kakaiba ka talaga mag-isip, no? Hindi yan pagiging isang mabait na tao dahil kahit ano pang sabihin mo dyan, hindi mo maaalis na niloloko mo si Jerwin. Excuse me. Sinabi ko na sa kanya hindi ko siya gusto. Na hanggang kaibigan lang ang tingin ko sa kanya kaya less guilty ako doon. Bakit mo pa rin sinagot? Ang kulit eh. O di ayan, pinagbigyan ko na. Matagal-tagal na rin naman akong hindi nagkaka-boyfriend. Yung may utusan, may taong gagawin ng lahat para sa'yo. And as usual, free shopping! Nababaliw ka na talaga, no? At hindi lang yun, gold digger ka pa? Hoy, hindi ako gold digger. Bakit? Kasi hindi ko naman sa kanya hinihingi yun eh. Kusa niya ang binibigay sa akin yun. So hindi ko nakasalanan kung medyo may pagkatanga talaga sa akin yung Jerwin na yan. O syempre ako, nakikita ko na yung opportunity. Malalampasin ko pa ba? Ay nako, kahit na hindi ka ba naaawa dun sa tao, ginagastosan ka at alam mong nakikita ka na mahal ka talaga ni Jerwin. Kahit ba konti, wala kang nararamdaman para sa kanya? Wala. Dahil mas maliwanag pa sa sikat ng araw, nalaro lang naman lahat to para sa akin eh. Para sa boyfriend mo, alam mo bang laro lang din talaga to sa kanya? Hindi ko na kasalanan yun. Sinabihan ko na siya nung una pa lang, malabo ngang mangyaring maging kami. Pinilit niya. Nakulitan ako, di ayan, pinagbigyan ko na. Nagbigay na ako ng warning, o hindi nakinig. Sa tingin mo may pagkakamali pa ba ako doon? Wala na. Sabi nga nila, walang nanloloko kung walang nagpapaloko. Tapos ang usapan. Alam ko, Mayora Iska Morena, na marami si inyo ang nagagalit sa akin ngayon. Ayos lang, dahil sanay na ako sa mga panghuhusga ng ibang tao sa akin. At hindi na rin ako umaalma dahil kahusga-husga naman talaga ang ginagawa ko. Aaminin ko na lang na habang tumatagal ay nagkakaroon na ng konting puwang si Jerwin sa aking puso. Pero hanggang dun na lang yun, Mayora. Dahil boyfriend ko na siya noon, wala na akong balak na tuluyan pang mahulog sa bitag ng pag-ibig na yan. Nainip na ako dito sa bahay. Wala ka bang ibang naisip gawin? Bakit? Ayaw mo ba ng ganito, babe? Tahimik lang, tapos habang tinitingnan natin yung taal. Daga ng panahon eh. Hindi masyadong maaraw. Kahit naman hindi natin yan titigan, nandyan pa rin naman yung taal eh. Sige, ganito na lang. Tingin ka na lang sa langit. Ano meron? Basta tingin ka lang. Kasi may nabasa ako eh. Kapag nakatingin ka lang sa langit, nare-relax na agad yung mga mata mo. Pero ako, hindi ko na kailangan gawin yon. Ha? Kasi tumingin lang ako sa'yo. Mabilis na gumaan ang pakiramdam ko eh. Tapos? Tapos, ang ibig sabihin nun, hindi ko na kailangan tumingin sa taas kasi nasa tabi ko na yung langit. Ikaw yun. Corny mo? Corny mo. Hindi ka nga rito. Uy, ano ba? Jerwin, alam mo namang ayoko ng PDA, di ba? Lumayo-layo ka nga ng konti. Okay ka lang ba, babe? Hindi yata magandang araw mo yun.
Wala, okay lang ako. Alam ko na. Sigurado sa ibibigay ko sa'yo, gaganda ulit tong araw mo. Ano na naman yan? Don't tell me bulaklak yan ulit ha. Konting-konti na lang pwede nang maging flower shop yung bahay namin. Hindi. Iba to. Tada! Wow, ito yung... Yung gustong-gusto mong handbag. Happy monthsary. Ang mahal mo namang magregalo. Eh wala naman ako may bibigay sa'yo ngayon eh. Alam mo naman na wala akong hinihinging kapalit, di ba? Basta ang mahalaga lang sa akin, mahalin mo ako ng buong buo. Yun lang. Gagawin ko ang lahat para lang makita ko yung ngiti mo. Dahil yan ang nagpapasaya sa akin eh. Kung pwede ko lang angkinin yung buong mundo, gagawin ko eh. Para lang manatili kang masaya kasama ako. Aaminin ko, Mayora, napapasaya ko ni Jerwin. Kahit hindi ko sabihin, binibigay niya ang mga kailangan at kagustuhan ko. Maski na ang mga luho ko. Naibibigay niya yun lahat para lamang mapasaya ko ng sobra. At sa loob ng 4 na buwan, naramdaman ko kung gaano ako kamahal ni Jerwin. May mga pagkakataon na nakokonsensya ako pero sa tuwing naaalala ko ang naranasan ko noon sa pag-ibig, para bang umaatras ako pabalik. Dahil muling bumabalik sa isip ko ang pinakadahilan kung bakit tila sinumpa ko ang pag-ibig. Pero Mayora, para bang nai-in-love na rin ako kay Jerwin. Pero Mayora Iska Morena, nang mapansin kong hulog na nga sa akin si Jerwin, gumawa ako ng mga paraan para ma-turn off siya sa akin. Panay ang tanggi ko sa kanya sa tuwing aayain niya akong lumabas para mag-date kaming dalawa. Hindi ko rin gaanong sinasagot ang kanya mga chats at tawag. Basta, lahat ng pwede kong gawin para mapadalawang isip siya, ginawa ko. Para siya na mismo ang bumitaw sa aming dalawa. Bakit po ma? Hindi mo ba alam na kanina pa nasa labas si Jerwin? Hayaan niyo po siya sa labas. Ano ka ba naman, Gabi? Hindi ka ba naaawa dun sa tao? Ang lakas ng ulan sa labas. Ni hindi mo man lang magawang harapin yung tao. Bakit? Hindi ko na kasalanan kung ba't niya piniling magbabad sa ulan dahil nung isang araw pa ako nakipaghiwalay sa kanya. Siya kayang hindi makatanggap ng katotohanan eh. O di hayaan niyo siyang magdusa dyan. Hindi kita pinalaki para maging ganyan ang ugali mo. Huwag kang bastos, Gabi. Kung hindi mo kayang respetuhin siya bilang ex-boyfriend mo, pues, respetuhin mo naman si Jerwin bilang tao. Bababa ka ngayon din at mag-uusap kayong dalawa. Ma! Magdala ka ng tuwalya at damit ng papa mo, bilisan mo. Kulit-kulit naman kasi. Bababa si Gabi. May dalang tuwalya yon. O ito, magkape ka muna para mainitan ka. Salamat po, tita. Pasensya na po sa abala. Oh, nandyan na pala si Gabi. Tuwalya mo. Salamat. Mukhang mas lalo pang lalakas yung ulan. Dito ka na magpalipas ng gabi, iho. Nako, huwag na po. Malaking abala na po ito eh. Ay, alam mo naman palang malaking abala eh. Bakit nagpaulang ka pa rin? Wala namang kasi nagsabi sa'yong gawin mo yan eh. Gabi, ano ka ba naman? Ganyan ka ba mang trato ng bisita? Pagpasensyahan mo na ang anak kong yan. Wala po yun. Kasalanan ko naman po talaga. Pasensya na po sa abala. Naku, wala yon. Patuyuin mo muna ang sarili mo para hindi ka magkasakit agad. Pupunta na ako sa kwarto para makapag-usap naman kayong dalawa. Sige po, salamat po. Magbihis ka nga muna, mukha kang basang sisiw eh. T-shirt lang meron kami ha. Okay lang. Salamat ha. Huwag ka magpasalamat. Kasi nang dahil sa'yo napagalitan ako ni mama. Ano ba kasing pinunta mo dito? Gusto kong mag-usap tayong dalawa. Ay ano pa bang pag-uusapan natin? Wala na 'di ba? Kasi wala nang tayo. Nung isang araw ko pa tinapos lahat. Yun na nga yung problema, Gabi. Hindi ko alam kung bakit ka nakipaghiwalay sa akin. Wala kang ibang sinabing rason kundi ayaw ko na. Sinong taong hindi magtataka dun? Gusto mo ba talagang malaman ang dahilan? Oo. Ilang araw ko nang hinihingi yun sa'yo pero ikaw tong ayaw.
Hindi kita mahal. At kahit kailan hindi kita nagawang mahalin. Okay na? Ano? Hindi ko alam kung manhid ka ba o talagang may pagkatanga ka. Hindi ba napapansin? Nanimisan ni kita nilambing, hindi ako sumagot sa mga I love you mo. Kasi bakit ko sasabihin yun? Hindi nga kita mahal. Ang sinasabi mo sa akin ngayon, laro lang lahat ng yun sa'yo? Oh, ay hindi ba obvious? Bakit mo ako pinaglaruan? Gabi, manloloko ka pala eh! Hoy! Wag mo akong sasabihan ng ganyan. Dahil unat sa pool pa lang sinabi ko na sa'yo na ayoko pang makipagrelasyon. O di ba pinilit mo ko? Pinilit mo yung sarili mo sa akin. Sige nga, sino nagpahirap sa sitwasyon mo? Pasalamat ka nga, hindi ko pinabot ng ilang buwan yung relasyon natin eh. 1 buwan pa lang tayo, tinapos ko na. Please naman, Gabi, oh. Huwag mo naman gawin to. Binigay ko sa'yo lahat ng gusto mo at ibibigay ko pa rin kahit ano. Please, huwag mo na akong iwan. Ano ba hindi mo naiintindihan sa salitang ayoko na? Ano gusto mo habang buhay kita lokohin? Habang buhay ako magkunwari na mahalaga ka rin sa akin na kahit isang beses, hindi yun nangyari? Gabi, pwede mo naman akong pag-aralin mahalin o natututunan naman yun, Gabi. Gawin mo naman yun para sa akin, oh please. Bakit? Ayoko na nga. At wala akong pakialam kung hindi mo maintindihan. Dahil tapos na tayo. Tapos na tayo. Pero nangako tayo sa isa't isa na walang iwanan, di ba? Nangako ka sa akin. Alam mo kung ano mali mo? Nagtiwala ka sa salitang yun eh. Lahat naman ng pangako nakatadhanang mapako. Marami nang nasasaktan ng dahil lang sa iisang salita na madaling bitiwan. Kung pwede nga lang sa iisang salita rin matapos lahat ng sakit na nararamdaman mo pero imposibleng mangyari yun. Kaya kung parati kang ganyan, walang mangyayari sa'yo. Pwede ba? Huwag kang tanga. Hindi mo ako kilala. Sa dami ng tao dito sa mundo, hindi ka sa akin dapat nanghihingi ng pagmamahal dahil wala akong may bibigay sa'yo. Mayora Iscamorena, sa mga sumunod na araw, hindi ako tinantana ni Jerwin. Panay ang pagsuyo niya sa akin para lang magbago ang aking isip at makipagbalikan sa kanya. Pero buo na ang desisyon ko, Mayora. Ayoko nang makasama pa sa isang taong parang gamit lang sa paningin ko. Ayoko rin matali sa isang relasyon na hindi ko naman magawang mahalin ang taong kasama ko sa loob nito. O ano, hindi na ba nangungulit sa'yo si Jerwin? Hindi na. Buti nga yun wala nang mangungulit sa akin. Ay, hindi mo ba siya namimiss? At bakit ko naman siya mamimiss? Hello, 5 buwan lang naging kami. Aba, kahit na, no? May mga memories din naman kayo, ah. Sa kung ako yung tatanungin mo, mabuting tao si Jerwin. Ang swerte mo na nga kasi ikaw yung minahal niya pero sinayang mo lang. Kahit ba minsan, hindi mo ba naisip na mahalin din siya? Sarili ko nga hindi ko mabigyan ng pagmamahal. Magbibigay pa ako sa iba. Tsaka ayoko na. Misa ko nang ginawa yun. Pero winalang yalang ako. Huwag mong sabihin hindi mo pa rin nakakalimutan yung ginawa sa'yo ni Kenneth. Yung alin? Yung minahal ko siya ng sobra. Pero nung nalasing sila ng demonyo niyang pinsan, pareho nila akong pinagsamantalahan. Napagbayaran na nila yun, di ba? Ilang taon na rin yung lumipas. Alam mo, kahit ilang dekada pang lumipas, hindi ko makakalimutan yon. Hindi mawawala sa isip ko na ang lahat ng lalaki, demonyo. Kahit si Jerwin. Ewan ko, hindi ko alam. Alam mo, Gabi, kung may pagkakataon ka namang kalimutan na yun lahat, kunin mo na yun. Huwag mo nang palampasin. Yan kasi yung mahirap sa'yo, Gabi. Nasa harapan mo na yung sagot, pinipikit mo pa rin yung mga mata mo. Yang si Jerwin, siya na sana yung chance mo na makalimot ka. At paano namang naging si Jerwin yon? Mahal na mahal ka kaya nung tao. At kahit nga nakikita niya na wala kang pakialam sa kanya, binaliwala niya lang yun. Ang dami-dami mo ng pagkukulang sa kanya. Pero siya pa rin yung pumuno ng lahat ng yun, di ba? Sige nga, Gabi. Sa tingin mo ba hindi na yun chance para magmahal ka ulit? Hindi ko siya kayang mahalin, okay? Hindi kaya o ayaw mo lang talaga? Ayoko na masaktan. Ayoko nang magtiwala sa ibang tao. Dahil ganoon din naman yung mangyayari.
Pag nagtiwala ka ng sobra, lolokohin ka lang at masasaktan ka lang. Pero kapag hindi ka nagtiwala, sasabihin sa'yo wala kang puso. Di doon na lang ako sa walang puso. At least hindi pa ako masasaktan. Ay, ewan ko sa'yo. Alam mo, sana ma-realize mo na hindi lahat ng tao dito sa mundo tulad nila na may mga iba pa rin na pwede mong mapagkatiwalaan. Kasi hindi naman natin may iwasan yung hindi masaktan eh. Ay basta, ayoko ko na. Pagod na ako. Tapos ang usapan. Mayora Iskamo, Rena, tama ang narinig nyo. Iyon ang trauma ko na ilang taon ko nang inililihim at daladala sa aking puso. Sa tuwing may nagpaparamdam sa akin ng pagmamahal, matik, naiisip ko na gagamitin lang ako ng taong yun. Hindi rerespetuhin. Sasamantalahin ang kabaitan at pagtitiwala na ibibigay ko. Yun din ang dahilan kung bakit ayokong mahalin si Jerwin. Sa totoo lang, pwede naman eh. Mabait at boyfriend material. Pero malas lang niya dahil meron ako matinding trauma na naranasan kaya mas pinipili ko na lang maging mag-isa at kahit kailan hindi na muling magmahal. Gabi, nandito na ako. Nandyan na po pala kayo, ma. Ako na po magdadala niyan. Salamat. Ay, sana ako na lang po yung inutusan yung mag-grocery. Ang dami pa naman ito. Okay lang anak. Gusto kong ma-enjoy mo ang day off mo. Oo nga pala. Nakita ko kanina si Jerwin. Kumakain sa isang restaurant. May kasamang ibang babae. Girlfriend niya ba yun? Hindi ko alam eh. Hindi na ba kayo nagkakausap? Hindi na po, ma eh. Hindi ka man lang ba gumawa ng paraan para kausapin siya? Ay nako, mag-aaksaya lang po ako ng oras. Hindi rin naman niya ako kakausapin dahil nasaktan ko nga siya, 'di ba? Nasaktan ko ng sobra. Pero anak, baka naman may pag-asa pa naman na magkaayos kayong dalawa. Alam mo, sayang yang si Jerwin. Gustong-gusto ko siya para sa'yo. Napakabait at magalang na bata. Sayang lang dahil Dahil pinakawalan ko. Ma, hayaan na natin. Hayaan na lang natin siyang makilala ang babaeng mas kaya siyang mahalin. hindi mo man lang ba siya minahal kahit kaunti? Minahal naman, pero alam ko hindi yun sapat para magtiwala ako ng sobra sa kanya. Anak, kalimutan mo na ang nakaraan. Hindi lahat ng lalaki tulad ng demonyo mong ex-boyfriend. Narealize ko rin po yan, ma. Pero nagawa ko yun nung huli na. Nung iniwan ko na si Jerwin. Tsaka, naisip ko na hindi ako pwedeng magmahal hanggat hindi ko nagagawang mahalin ulit ng sarili ko. Masasaktan at masasaktan ko lang yung taong makakarelasyon ko. Pero sa tingin ko, kung sinabi mo ng totoo kay Jerwin, ang dahilan kung bakit hirap na hirap kang magtiwala sa pag-ibig, sa tingin ko, maiintindihan ka niya. Ayaw mo bang gawin yun? Hindi na ho. Hindi naman kailangang malaman niya pa yung nakaraan ko eh. Ayoko na siyang mahirapan pa dahil sa akin. Kaya okay na po to. Gusto kong maging masaya siya at makasama yung babaeng para sa kanya. At alam ko na hindi ako ang babaeng yan. Mayora Iskamo, Rena, ayoko maging makasarili. Sinadya kong saktan si Jerwin para siya na mismo ang bumitaw sa amin at piliin akong kalibutan. Ayokong subukang magmahal dahil alam ko sa sarili ko, mahihirapan ako at mahihirapan din ang taong gusto kong mahalin na alisin ang trauma na nararamdaman ko. Kaya hindi na baling mag-isa. Huwag lang ako maging dahilan kung bakit may isang taong ayaw niyang magmahal habang buhay. Wala na ako naging balita kay Jerwin dahil tuluyan ko ng pinutol ang aking ugnayan sa kanya. Sinarili ko na lang din ang paghingi ng tawad sa kanya dahil sinadya ko siyang saktan. Pero kinailangan kong gawin yun para sagipin si Jerwin sa akin mismo. Pangit man, Mayora, ang naging pagtatapos ng aking liham, pero ito ang totoong nangyari sa aking buhay. Pinili kong maging mag-isa para hindi na ako makasakit ng ibang tao. At sa mga taong tulad ko na hindi pa rin makawala sa dilim na nakaraan,
huwag sana kayo gagamit ng ibang tao para sagipin kayo. Sana, pagsikapan natin na gawin yun para sa ating mga sarili. Hindi para sa ibang tao, kundi para tuluyan na tayong makalaya sa ating nakaraan. Hindi ko pa man magawa yun, Mayora Iska Morena, sa ngayon, pero umaasa ko na sana balang araw, magawa ko rin tuluyang maging masaya. Hanggang sa muli, ako po ito, si Gabby. Hindi mo na